what's up mga pals? Welcome to another Ilonggo Dad Vlog. It's Father's Day subong. Happy Father's Day sa tanan yung mga daddies nila, mga Ilonggo daddies especially. So amuning adlaw para sa aton yung mga tatay, daddies kag mga erpat. Kung subong ang celebration ko sa Father's Day medyo lainon ko Gin pang kontak kong high school barkada ko, no? Mga fellow Ilonggo daddies man Nga ma-road trip kami. Pero daw malain naman. Matipon-tipon kami kay idugay naman kami way kakilitanay So ang akon yung mga barkada, mga Ilonggo dads man kay since nag-pandemic wala naging kami gawa kakilitanay. Idea is magtipon-tipon kami, ma-road trip kag ano lang kag see where it takes us, no? No pressure. Lakat ko subong pang sugaton gusto sa mga balay nila tanawon ta. Rin ako subong di sa North Fundidor. So katong ko di si Eric. May dalon siya ko ng drone. So sadya pa gini may mga droning pa may karon. Gin PM ko na siya. Way ko kabalo kung din siya mahulat sa akon. Medyo mainit na. Suwabe. Okay, alay na siya. Alay na. Board. Happy Father's Day! Happy Father's Day, Bard! Okay. So, amo na ni siya. Amo na ni aton niya, no? Ang panganaton. Panganta. Yeah. Good stuff. So, okay. So, ari na. Isa kay Ilonggo Dad. Ready to go na ni saya. Wala niya problema sa iban. Pag PM ko sa iya, good na ni saya. So, si GP, kantuan namon. Taon ta, kay wala sa kasabat-sabat sa group chat Kuti gubat. Sin lang Gubato namon to Lapaw. Okay, so mga paps, na kita subong sa Land Heights. Okay, so katon tadi si GP. Saman kay Ilonggo Dad. Fresh na siya ng Ilonggo Dad. Kami old school na kami Kami man lang yung mga Father's Day nga wala plano sa pamilya namon. Free pass. Kaya ready sila Kabib na ano ba? Don't block the drive. Block niya ako. Tuktukon sa. Siya ng focus. Jep! Muna ko pa, gawin mo niya. So, maning effects ng quarantine, no? Some people get fat. Kami yan. May ringin nyo. Okay, Gutom way portay. Niwa kami Rama lang gali. Sige, sudyan ay. Ipatsong kong slack yan. Kaya well, nilagay na sila. Ang gate nila ba? Muna yung nami sila Kaya syempre wala sang akyat bahay kay bukas mo. Guwapo. Te ano? Pinakaitong kita lang. Happy Father's Day. Haning! Okay, thank you. Kidnap po naman na din si Father's Day. Amo gid na. Din si Hi, Ninongs! Hello! Hi, Mom! Ote, bugtaw na. Gwapo. Wala. Gwapo ni sayo. Unta tanta na mo. Dat kami. Bye, Mom. Dasig man lang Lingaw lang Bella. Mayo mapart. Bago na bere. Amo na. Ikaw drive. Okay, good. Alright. Idug-idugalan. Okay man part, very spacious. Spacious, no? Amo niya basta grupo mo driver. Okay. May SUV ka man, di ba? Anong imo SUV? First gen. Ikaw, Bert, di ba? May SUV ka man? Yeah. Ano imo nga SUV? Second gen nga. Okay. Pakita ko sa inyo subong tanan nyo na SUV tunaw na. Tapos na, when you get this kind of car, may libre nga sapatos. Alright. Okay. Top, sugar daddy pare. Katuhan na mo ng tunay nga sugar daddy karon stick bawad. Pasan na. Sige tutulon ta. Ay po. Ano?
wedding ring ko. Kung nasa Sino na nalimpan ko sa banyo. Goal ka subong. Goal ka subong. Okay. Sugar daddy. Yan, yung sugar daddy. Ano part na limtan mo yung wedding ring? Ano gani ha? Father's Day subong, hindi husband's day guys. ang amon niya trip ni wala plans, okay? Basta southbound lang. Wala lang. Siguro katuan namon to si RR. May umasya sa Tigbawan. So you see kung makakasgaling seatbelts, gagahon siya. Nag-out siya. By the way, hindi siyang proper way of wearing face mask. Kaya ilong. Although okay man daw, safe man di kiway pa man, di pa mamuguro, ano no? Hindi man guro. No, counting kaalaman lang no. Oo. Ang halungan tadi hindi kita maka-inhale. Hindi ka ano, Yeah. oo, makapusngas ang droplets. Okay. Picture. After Banwa, tabok tayo, turn right sa Parara. Pictures lang ba si Anta? Pictures ng basihan. Magkagamay yung we'll see. instructions. Okay. Totoo ko ron eh. Hindi ka na shot pa. Kaya lang sabihin. Ang dako mata. Ningning, Tintin, sorry lang nga ginagad ko ang mga daddies niyo. Para lang sa content ko. Selfish. Okay na. Dasig lang kami Dasig lang kami. Shoutout lang na sa kay Shoutout lang da. Oo na minami kasi mag-chat ni Gabi. Wow. Pupunta. Pero ang closing niya, dito complete naman ka mo Enjoy guys. Sila mo maupod. Amo na tawag mo negosyante. Negosyante nagiman. Support yung business ng amon niya na only female member sa grupo namon. Maayo negosyo ya. Ano nga negosyo ya pa? Wala round Wala round Oo. Dito kita man. Tigbawan na no? Okay. Welcome to Tigbawan. Tigbawan. Sakto. This is my mom's hometown. Tigbawan. Turn right ko no? Paano mo ba? Ang part niya diligid man? Kaya bala ko na sa Parara. Sila tapos na diretso. Ano na yung pararan eh? Amo ni Parara? Yeah. Hoy! Hoy! Ang maning napangita ta. Wala sang address or ano, pero ang bayan, Dito lang. diretso lang. Currently seek and destroy kami, subong. Seek and destroy. Narawa mo na? Hindi. Ari ang palyaw. Hindi, napanaguro. Bago lang ni. Pangita. Balyahaha. Ari ko banwa. Wala na signal. Da magsulod kamo. Kulta nyo ko sa plaza. Di na kamuhaw. Balik ta part. Turn ta na boss. Suabe tayo beta. Sa Bearland na lang kami kung makita na So nag-U-turn kami. Balik to sa Bearland. Up. Ang buwan niya big Bon! time bago sa laki. Yan, Happy Father's Day, Bon! What's up? Okay. Over pa ko pala. Ang over ka pa? Masagwas ako. Dito nga gito eh. Diretso pwede ka. Okay. So, kumpleto ng Ilonggo Dads, ang grupo. Hari na si RR. Shout out, Iloilo. Yo, what's up? Shout ta, Iloilo. So, may hatag sa karoon ng t-shirt Sugar Daddy. Sugar Daddy apparel. Sugar Daddy. So, hubog pa ni sa. So, hindi ka pa why inom niya. Ay, sorry. Pagkaso. Okay na. Masulod kami de. Kaya rin nakita subong sa Binaliwan Mayor. Barangay Binaliwan, Mayor. Sige, check tang crib ni Shapta. Thank you kay Bart sa pag-drive. May mga usa sila di Anong size mo, Nick? Buta? Large? May playground man sila di. So, inland resort. Grabe no?
May mga chicks ka, pwede mo magdala dito. Oo. Kung may mga chicks ka, no? Sabi ka sa. Sugar daddy. Okay. So kunta dayon ah. Para da kami yan ni Pia. Sugar daddy. Amo ning pinaka pag-on sa buong Clothing brand. clothing line, no? Wow. Hindi kita ng S-part ang S na. Kaya importante na dollar sign eh. Sugar daddy. Kami sa yes. Nadala mo na ng Everest eh. Ano, what can you say? Mayo siya. Do Ford. May persaman? May persaman. Suabe, tanlas. Naming handling, naming ride, Comfort. naming shocks. Okay. Ford Ranger man ang salakyan ni ni Tito de. Thank you, Robert. You can do it. Ikaw na, Paps. Ninjans. Okay na. Okay na. Okay na. Thank you sa pamahaw. Ano board? Yara, blatanan. Na-sync mo na. Na-calibrate mo na niya. High touch na part, high touch. Ano? Wapo board po. Pwede mo na kabitan part, kabitib la. Kapitan ko ito board. Sino mabal mo? Bakod board po. Gamo na ginagamit sa mga military. Puga cellphone. Puga no. Pwede mo pasanagon gali eh. Or ano? Anong sabihin? Drone eh. Sige. Sige, drone. Shot na ba lang nga gwa? Kalayo. Sige, go. Kailangan ko ni Arar sang Apple Mingo. Thank you, Gilbert. Thank you, Gid. Ha? Balik lang kami diyan. Salamat, Ken. Salamat. Bye, man. Ano lang, bakala ka mo sugar daddy, contact nyo lang ko. Alright. Ayos. Drive subong si ano naman, si Eric naman. Okay. Lain niyang hirit niya, speeding niyang trip niya. Okay man, para at least matistingan naman lang ang katasigon ni Ford Everest. Okay, so dito ba ito sa part? Sa ka-place nga makashoot kita ng aerial shots. May ita kami sa ang nami nga drone area, no? Ingagawa na namon kay kalagas pa si GP sang iyang lunch. Mga dito kita mangita kita to sang Tauhay nga lugar, Hawan. Do okay naman ah. So nakakita naman kami sang mayo nga spot for the drone. So si GP ato ga-drive na sa punta oh. Nan. Okay. So madritso di sa dayon. Samtang may drone sa babaw, siya ang bird's eye view shot. Ako man niya sa level view. Okay. Shade na atlas na atlas gad. Atras na lang sa shade. Hinay lang. Hop hop. Hop hop. Sige bird, balik siya. Alright. Ayos ah. Kampiyon. Good Nice. job.
Alright, so ayos namin ang drone session. Swabe gid. Sagad na nga akong migo mag-pilot sa drone niya kag mag-ano sa mga features niya. Hindi ko nagpastal sa likod. Skarte ko lang na ako nabi dira sa tubangan, no. Okay, gusto ko yung magpo-white. Okay, this is the life, no? Kaya pa-drive ka lang din sa mga amigo mo bla. Kung hindi lang Bro. Father's Day sa buong. Bro, thank you sa mga Ilonggo daddies nga nagupod sa akong subong din. Papuli na kami. Kaya syempre may ngagaw si JP sa iya nga lunch kag si Eric may lunch man sa ila. So, Ano to work? basically mapili lang ko kung di ko ma-lunch. Kaya rin na kami sa balay ni JP. Si Rome lang yun. Inom kami na tubig. Okay. Hydrate. Sponsored shirts. Thank you, Totoy. Happy Father's Day. Okay, te, Bard, kaya na nag-drive ka. Anong mabal mo? Very nice, responsive, especially nga set mo siya sa manual. Pa-sports mo siya, sports mode mo siya. Acceleration wise, taong gid namin control. Stable ride. Kaya SUV. Din mas namin nilasang imong Bias. Namin. Very good car. patas. So okay, lunch time na subong. Maupod ko kay Eric kag sa familia. May lunch dito. Actually friend ko man si Ellen. So dito kami manyaga. Okay, so nami bastanting panyaga din. Alright. So kaon tanay. Salamat na ko. Bye-bye. Salamat yet. Nabusog na naman ako sa pagkaon niya din. Pre, una ko. Subok ko na naman dito balaw. Salamat yet. Ha? Okay. Bye-bye. Central Rapids. Ayun. Sige. Bye, Missy! Okay, right now, mapuli na ko Huway-huway ko anay. It's almost 3 o'clock, so mapuli ko to. Ma-spend time ako sa family. After all, it's Father's Day. Madugsing-dugsing ko to sa mga kabataan ko.